Factoring Quadratic Trinomial Part 1. Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. Alright, hi everyone! Welcome sa lesson natin for today. So ngayon pag-uusapan na naman natin ng isa pang factoring method, and this will be about factoring quadratic trinomial. And yes, this is just part 1 of this. Ayan. So factoring quadratic trinomial in the form of x squared plus bx plus yung c. So ang magiging discussion natin today ay yung mga polynomials na ganito ang form, wherein yung numerical coefficient ng x squared ay laging 1. Ganun siya. Sa part 2, yung mga coefficient naman ng x squared ay hindi na 1. But this time, focus tayo sa 1 na numerical coefficient. Ayan. Same as other factoring method, meron din itong mga conditions na dapat mo nang isatisfy bago tayo magtuloy or bago natin magamit yung factoring quadratic trinomial. And what are those? Una, of course, dapat 3 terms. Ayan, kagaya ng nandito sa form natin. Saka nasa pangalan na din naman ng factoring method, trinomial. So, ibig sabihin, 3 terms talaga dapat ang expected natin na polynomial na given. Next, dapat ang highest exponent ay 2. Gaya nito, naka-squared, dapat. Ayan. Or, yung second degree polynomials. Like that. Ayan. So, eto muna ang i-check natin bago tayo makapag-factor ng quadratic trinomial. Ayan. Sige, let's have our example. X squared plus 5x plus 4. Ayan. So, anong unang gagawin natin once we are factoring using this factoring quadratic trinomial? So, of course, yung lagi nating ginagawa, first check natin kung na-satisfy niya ba yung conditions given sa atin yung dalawa. So, una, ask yourself, 3 terms ba ang given? Yes, 3 terms to. 1, 2, and 3, so 3 terms. Next, ang highest exponent niya ba ay 2? Yes, naka-squared. Ayan. Tapos, yung form natin, dapat 1 lang ang numerical coefficient ng x squared. Ganon. And, yung gaya ng lagi natin ginagawa, check natin muna kung may GCF. Baka naman, kailangan mo na mag-GCF bago mag-proceed sa factoring quadratic. So, in this case, wala naman. So, kasi yung 4, wala naman siyang x na variable. And wala ng GCF si 4, saka si 5, saka si 1. So, tuloy tayo sa factoring quadratic trinomial. So, paano yun gagawin? Unang-una mong titignan, unang-una mong i-consider is yung last term. Ibaba mo na ang last term. And that is positive 4. Anong gagawin sa positive 4? Again, ang unang gagawin, kunin yung positive 4, ibaba. Then, mag-iisip ka ng factors ng 4 or dalawang numbers na kapag minultiply dapat ang sagot ay 4. Ayan, or positive 4. So, ano-ano yung mga numbers na yon? Ayan, for example, 1 and 4. Because ang 1 times 4 ay 4. Ano pa? Can you think of another number? Alright, so number pair ulit, 2 times 2. And wala nang ibang numbers aside from this. But, take note as well, since positive 4, makukuha din kasi yan kapag parehong negative ang factors natin. Negative 1 times negative 4, that's positive 4 pa din. Negative 2 times negative 2, that's positive 4 pa din. But, bakit ko pinili na hindi na siya ilagay dito sa list of factors natin? Simply because of our middle term. Nakadepende itong mga factors na to sa ating middle term. Ganito kasi. After makuha yung number pair, yung factors na kapag multiply ay 4, kailangan makakuha tayo dito sa mga pair na yan na ang sum or kapag pinag-plus ay positive 5. Ayan. So, ganun. So, let's take a look at this one. 2 plus 1 is equal to 3.
And negative 2 plus negative 1 is equal to 3. So, ano ang purpose na to? Bakit ko to ipinakita? Yan to yan. Kapag dalawang positive ang pinag-add natin, ang sagot ay positive. Kapag dalawang negative ang pinag-plus natin, ang sagot ay negative. So, this is the reason why hindi ko na isinulat yung mga negative dito. Bakit? Kasi, since ang middle term or yung sum na hinahanap natin ay positive, so expected na natin dapat na yung mga factors na ay positive din. Kasi kapag pinag-plus natin yung parehong positive, dun lang lalabas yung positive na numbers. So kung ilalagay pa natin yung negative, hindi rin naman dun lalabas ang positive 5x. So kaya hindi ko na siya kinonsider. Ayan. Sige, tuloy tayo. Get the sum. So ang sum nito, ipag-plus mo lang to. 1 plus 4, that is 5. And 2 plus 2, that is 4. Now, sabi natin, kailangan mapalabas natin yung 5 na middle term. And successful tayo doon. Kasi ito yung 5 sa 1 and 4. Now, after mo makuha to, we can now get to our final answer. Paano kukunin yon? Kung saan ang galing yung 5, yung 1 and 4, yan na ang gagamitin natin for our final answer. And ang form ng final answer natin lagi dito ay dalawang parenthesis, then x dito sa unahan. Pero kung ibang variable ang ginamit, kunwari y squared plus 5y plus 4, edi y yung nasa unahan. Y na lang, hindi na siya naka-squared. So in this case, x lang. Hindi na siya naka-squared. And saka natin ipapasok si 1 saka si 4. So since parehong positive, dapat yung 1, itong unang 1, ilalagay mo dito plus 1. And since positive din yung 4, that is plus 4. And this will now be the final answer. So, ganun lang po gagawin kapag factoring quadratic trinomial. Kung hindi mo nasundan, sige, isa pa tayong example about this one. X squared minus 9x plus 18. Ayan. So, again, ang unang gagawin natin, check natin yung conditions, of course. Baka naman hindi talaga ito pwedeng factoring quadratic trinomial. So, let's check muna. First, ask yourself, 3 terms ba? Yes, 3 terms yan. Next, ang highest exponent niya ba ay 2? So, tama. Highest exponent niya ay 2. And, numerical coefficient natin ay 1 lang. Then, after that, check mo muna kung may common monomial factoring or pwedeng gamitin ang CMF. So, since hindi naman, ayan, so hindi na. So, let's proceed to our factoring quadratic kasi nasatisfy niya naman yung dalawang conditions ng factoring quadratic trinomial. So, first thing you have to do, again, tignan mo ang last term. Kung positive yan, ibaba mo ang positive 18. Then, you have to think of number pairs or factors ng 18 na kapag multiply sa isa't isa, ang sagot dapat ay 18. Ayan. Since positive ang 18, of course, pwede dyan ang both positive saka both negative. But let's see later kung anong gagawin. So, 1 times 18. Pwede yan. Kasi ang 1 times 18 ay 18. So, in terms of 2 naman, siguro 2 times 9. Tama. Next, pwede rin siyang 3 times 6. And that's it. So, eto na yung tatlong number pairs na kapag multiply ay 18. But, we are not yet sure kung dapat nga ba na both positive. Check natin yung middle term. So, since ang hinihingi ng middle term natin ay negative, ayan. So, sabi natin lalabas nga yung negative kapag nag-plus tayo ng parehong negative. Since pareho kasi dapat ang magiging sign nito. Kasi ang kinukuha natin ay positive 18. So, ang gagawin lang natin dito sa mga factors na nasa baba, papalitan natin ng lahat ng negative. Bakit? Kasi nga, si middle term ay negative. Ang hinihingi ni middle term ay negative na sagot. Kahit anong plus natin dito, hindi dyan lalabas yung negative na result kapag pinag-plus. So, ganito ang gagawin. So, yung factors natin kanina, lagyan mo na lang ng mga negative. So, this will become negative 1, negative 18, negative 2, negative 9, negative 3, negative 6. Ayan. So, these are now the factors. And kapag pinag-plus or kinuha yung sum, magiging negative yung sagot. Kapag pinag-plus yung same sign, copy the sign and just add.
1 plus 18, that's 19, o negative na lang. 9 plus 2, 11, tapos kopyahin si negative. So, that's negative 11. 3 plus 6, that's 9. Kopyahin yung negative, that's negative 9. Question, lumabas na ba or nahanap ba natin sa mga factors natin yung negative 9? Yes, andito ang negative 9. So, ayan. So, successful tayo dyan. Ibig sabihin, we can now get to our final answer. Gagamitin natin yung number pair o yung factors ng 18, which is yung naging sum ay negative 9. And paano nga yung form ng sagot? Dalawang parenthesis, x yung unahan kasi x yung given. And ilalagay natin itong numbers na ito. Yung una muna si negative 3. So, kaya siya minus 3 kasi nga negative yung sign niya dito. And syempre, minus 6 din doon sa isa. So, x minus 6. So, this is now the factored form of x squared minus 9x plus 18. Next, let's have another problem. X squared minus 5x minus 24. Ayan. So, again, first thing you have to do, check the conditions kung nasatisfy niya ba. Ask yourself first, trinomial ba to? Yes. Second condition, 2 ba ang highest exponent? Yes, naka-squared naman. Alright. So, therefore, proceed tayo doon sa... bago mag-proceed, common monomial kaya, pwede? Hindi rin. Kasi wala namang x and 24 and wala nang GCF yung mga numbers dito. Ayan. So, negative 24. Again, don't forget the sign. So, kanina parehong plus, kaya hindi ko na nilalagay yung sign na positive. So, ngayon, since minus 24, that's negative 24 now. So, ngayon, mag-iisip ka ng factors na ang sagot ay negative 24. But this time, ang gagawin natin muna, mag-list down ka muna ng mga factors na lahat ay positive. Ganun muna. What are those? 1 times 24. 2 times 12. 3 times 8. 4 times 6. And wala na. Now, ang 1 times 24 ay positive 24, so hindi siya papasok dito sa negative 24 natin. So, as the other factors here, 4 times 6 is positive din. So, para kasi magkaroon ng product na negative ang sagot, kailangan may isa dito sa pair na negative. And paano natin kukunin or aalamin kung saan dapat ang may negative? Let's take a look at this. 2 plus negative 1. So, si 2 ay positive, tapos si 1 ay negative. So, the result is positive. Dito naman. So, si negative 2 ngayon ang negative, tapos si 1 ay positive. Kapag pinag-plus, ang sagot ay negative. Now, tignan natin si middle term. Balikan natin ang middle term natin. Negative ang kailangan niya. And mangyayari lang ang negative kapag, this one, kapag yung higher number ang negative. Again, kapag sa pair ng numbers natin, ang higher number ang negative. So, in this case, since ito yung mga higher numbers, diba? Sa 1 saka sa 24, si 24 ang higher. Si 2 saka si 12 ang higher. Si 3 saka si 8, si negative 8, si 8 ang higher. Si 4 saka si 6, si 6 ang higher. So, kaya, etong mga higher numbers natin, eto ang gagawin nating negative. Kaya may purpose kung bakit ang paglalagay natin ng factors ay mababa, tapos mataas. Mababa, mataas, mababa, mataas, mababa, taas. Ganun lang. Tapos, para madaling magpalit ng signs. So, since etong mga nasa right ang higher numbers, then, papalitan natin ito lahat ng negative. Ganito yung form nun. So, ang 1 times negative 24, so tama na. The result is negative 24. 2 times negative 12, negative 24. 3 times negative 8, negative 24. 4 times negative 6, negative 24. So, eto na. Okay na siya. And we can now get to our sum. Okay, yung sum natin, once we are adding opposite signs, sinusubtract yun, and then copy the sign of the larger number. So, 24 minus 1, that is 23. And since 24 is higher number, so negative dapat ang sagot. Negative 23. 12 minus 2, that is 10. Negative din. Kasi si 12 ang higher number. Negative 12 ang higher number. 8 minus 3, that's 5. That's negative kasi si 8 ay naka-negative. Next. 6 minus 4, that's 2. Pero magiging negative kasi in terms of
higher number ang sign. So these are now the sum. Lumabas ba ang ating middle term? Yes. So andyan si negative 5. So we can now have our final answer through this number pair. So si 3 saka si negative 8. So paano yon? Dalawang parenthesis ulit. X ang nasa unahan. Tapos isusulat natin ito in terms of their signs din, yung operation dito. So since si 3 ay positive, so plus 3 yon. Since si 8 ay negative, so minus 8. And this will now be the final answer. So as simple as that. So ang tricky lang dito, yung pagkuha ng factors. Aalamin mo kung same sign ba siya, kung kailangan ko ba ay same na positive, kailangan ko ba ay same na negative, or kailangan ko ba yung negative ay yung higher or yung lower number. So, ganun siya. Ayan. So, if you are ready, let's get to our YouMore drill. So, I'll give you 2 items to answer. Number 1, x squared plus 13x plus 36. And number 2, x squared plus 7x minus 30. So, now I'll pause for a while and I'll get back to you to give the answers. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. That's enough. So let us now answer number 1. So for number 1, x squared plus 13x plus 36. So first, huwag kakalimutan yung conditions. Baka naman kasi hindi yan pwede ng factoring quadratic trinomial. So first thing, ano ba? Trinomial ba yan? Yes. So 3 terms naman. And yung highest exponent niya ba ay 2? Yes. So, okay tayo doon. Next, check mo kung common monomial factoring ay pwede. So, in this case, hindi na naman applicable si common monomial factoring. So, proceed tayo dun sa step ng factoring quadratic trinomial. Ibaba ang last term. So, since positive 36, hindi ko nalalagay yung plus dito. Automatic na yan, na positive. Ayan. Kuhanan natin ng factors yung 36. Napakaraming factors ng 36. 1 times 36, 2 times 18, 3 times 12, 4 times 9, and 6 times 6. Now, check natin yung middle term. Siyempre, kasi kailangan nating alamin yung magiging sign nito. So, since si middle term ang kailangan niya ay positive na sagot, maibibigay ba ng mga numbers na to ang positive na sagot? Yes. Kasi kapag nag-plus tayo ng same na positive, ang sagot ay positive. So, no need to change the signs here. Ganun po ang pag-a-analyze natin. So, get the sum. Kunin mo na yung sum. So, 1 plus 36 is 37. 2 plus 18 is 20. 3 times 12 is 15. 4 plus 9 is 13. 6 plus 6 is 12. Now, eto mga factors pala na ito na nasa gilid, hindi naman talaga required na isulat mo lahat. Again, hindi required na isulat mo lahat. So, for the sake lang na makita ninyo lahat ng factors, sinusulat natin. But, kapag nasanay na kayong mag-solve ng ganito, kung sakaling naisip mo na agad na ay, kunwari, 1 and 36 ang sagot doon. So, kahit hindi mo na-ilista yung iba. So, eto lang for the sake na ipakita lahat ng possible factors. Ganun. So, now, hahanapin natin yung 13 sa sum. So, here is 13. And, kunin yung number pair. Then, kunin na natin yung final answer. As simple as that. So, x dyan, x din sa kabila. Tapos, isulat yung lower number muna. So, plus 4 and plus 9. Bakit naging plus? Kasi nakadepende yun sa sign ng factors natin. Kaya parehong positive ang sagot. So, this is now the answer for number 1. X plus 4 multiplied by x plus 9. Alright. So, let's have number 2. X squared plus 7x minus 30. Ayan. So, first thing you have to do, alamin kung nasatisfy ang conditions. Una, 3 terms ba? 1, 2, 3. So, 3 terms naman. Ang highest exponent niya ba ay 2? Oo, highest exponent niya ay 2. So, correct. Next,
Pwede ba siya ng common monomial factoring? Hindi na. Kasi wala ng x ito at wala, since 1 na to, wala ng GCF yung number nun, except sa 1. Ayan. So, ibababa natin ang last term. Ano ang sign ng last term? Negative. So, negative 30. But, kapag nag-list tayo ng mga factors dito, gawin muna natin positive. So, 1 times 30 muna, 2 times 15, 3 times 10, and 5 times 6. So, these are the factors ng 30. Pero, kapag kinuha ang product ng 1 and 30, positive. So, may mali pa dito. So, kailangan may isang negative dito para maging negative 30 yung result natin. So, let's observe this. Si higher number ay positive, ang sagot ay positive. Si higher number ay negative, ang sagot ay negative. Diba? Ang 2 plus negative 1 ay positive 1 kasi ang 2 ay positive. Negative 2 plus 1 ay negative 1 kasi ang 2 ay negative. Ayan. So, ano bang hinihingi ng middle term? Tingnan mo si middle term. Positive ang kailangan niya. Lalabas lang ang positive na sign kapag yung factors natin, kasi dapat opposite ito eh. Yung factors natin sa opposite, higher number dapat ay positive. Tapos yung lower number ay negative. Kunwari, so 1 and 30. Ang higher number dapat, yung 30 na yan, dapat positive. Sa 2 and 15. Dapat yung 15 ang positive. Tapos yung 2 ang negative. So dito naman, si 3 ang negative, si 10 ang positive kasi dapat ang higher number ang positive. Si 5 sa kasi 6, since 6 ang higher number, si 6 dapat ang positive. So etong mga higher numbers natin dito, dapat ay positive para lumabas yung positive na result ng middle term natin. And ang gagawin natin negative ngayon, lahat naman ng lower numbers. Yung 1, 2, 3, and 5, gagawin natin negative. So, ganito yung magiging form nun. Ayan, negative 1, 30, negative 2, 15, negative 3, 10, negative 5, and 6. Ayan. So, through these factors, lalabas dito yung positive na result. Kasi yung higher number natin ngayon ay positive. Ganun. So, get the sum. Subtract ulit kasi opposite yung sign. So, 30 minus 1, that's 29. Bakit positive? Kasi si 30 ay higher number. 15 minus 2, that's 13. Bakit positive? Kasi si 15 ay positive. Higher number. 10 minus 3 ay 7. Bakit positive? Kasi ang 10 ay higher number. So, gagayahin niya ang sign nun. 6 minus 5, that is 1. Bakit positive? Kasi ang 6 ay higher number. Ayan. So, lumabas ang 7. Then, ito ngayon ang magiging sagot natin. Negative 3 saka yung 10. Dalawang parenthesis na may x sa unahan. Then, minus 3 plus 10. And that will be our final answer. Ayan. So, thank you so much for watching. I hope natuto ka ngayong araw. And I want to see you in our next video. Bye-bye! Thank you so much for watching, guys. I hope you enjoyed and learned something today. And if you did, please don't forget to subscribe and click on notification bell and share this to your friends who needs this lesson the most. And don't also forget that you deserve more. You can learn more. And you can be more. Hashtag YouMore PH. Bye-bye. See you in our next video.